Megla ko niya maragula pinsala at pamagbayo kay pamibiyebe at kabiyayan darag Kapampangan in pamamakbong ng bulkang pinatubo. Ing dating berding dikot at papyalungan dareng anak, ing malagong palay ang pong at bukarengasi ka na mamaya kabiyayan, ing malinong danum dareng sapa, higit kaniti, ring kaya katang santungan, aking metong ay glap timbunan ning lahar. Bistama mala disyerto yung epektong likwanan niti, aliya meging sagabal ini bang di na niyang dala ni pasibayong pamamiyakule at biyekeng Pampanga. Dakala investors ang pong developers, ing sinugal, banga pasanting keng kadwang pamikatagon, ing baleng Pampanga. Metong yakareti ing Globe Asiatic, ing developer na ning Severa Mabalacat, ang mamiya panibayong kule, keng Pampanga. Lalo na ing karelang layon, adinan masanting nga santungan, den Kapampangan. Ako, Harvey, Mr. Trabaho, Kiwa, ing kayan tabeyo, ing kaya gapeyo, ing kaya duangan nyo, kayong pamaninton inspirasyon ng Pag-asa, karang kaya katamon talapagobra. Ini po ing saludo, ing pamamuge, kayong kaya kong tagumpe. Magobra tana, gunyat na ka! Tayo'y magsama-sama, lahat ay kaya-kaya. Sa pagsulong ng ating kabuhayan, tayo ang bida. Kitagumpe ang pongkasaklanan, kapibabataning kailangan. Yang susi keng asenso, nunggun niya ka, ginawa ka. Ating linangin at pagyamanin. Ang yuta mo'y di panigobran tayong tagipan. Ako, ikaw, itamo nga, ginawa na. Maya paildo kay kongan po. At syuta mo ngeni ning Severa Mabalacat. Ing metong karing projects na ning Globe Asiatic. At kaya betaya, ing karelang President CEO na yung Mr. Delphine Lee. Ing ausandaring Donald Trump of the Philippines. Kilalanan tayo. Sir, can you give me a brief background on Globe Asiatic? Well, we've been in this business for 15 years already. It all started those pangarap ko mabigyan ng housing, ng sariling bahay yung mga empleyado ko. I believe that environment will make the kind of person you would be. So, yung mga empleyado ko, since marami sa kanila mahihirap, naisip ko magkaroon ng sariling housing. Magandang environment, lalaki matino yung mga bata, yung mga anak nila. So, maybe the proper education, aasenso buhay. Magbabago yung buhay nila. Ano ang mission vision ng company? I believe that all Filipinos, no exception, must be given a decent way of living. Kumbaga, yung pamumuhay na angkop sa tao. Pag nakita mo yung pamumuhay ng ating mga kababayan, lalo na yung medyo nasa mababang ladder na society, halos hindi pang tao. Pero makikita mo rito, marami tayong mga kababayan na college graduate, nagtatrabaho, umuupa ng maliit na kwarto, ang pamilya, siksikan doon sa loob ng kwarto. And then, pumunta ka sa ibang bansa. Ordinaryong tao, like a Singaporean, like an ordinary American, meron silang maayos na tahanan, di ba? So, kanilang antas, kanilang paningin sa sarili, pati yung kanilang respeto sa sarili, mataas. Eh, bakit hindi natin magawa yun? Well, actually, we started with our first project, yung pang mga empleyado ko nga lang, socialized housing. Socialized. Yung pinakamurang klaseng pabahay. Socialized nga siya, pero lahat ng amenities, iniligay ko ron. When you say socialized housing, nasa magkanong price range? Well, sa ngayon, ang bracket ng socialized is houses not more than 400,000.
Way back then, mga magkano yun? 150. 150. May bahay ka na, complete May bahay, lupa ka na, meron pa kaming clubhouse, may covered court, may skating rink, merong garden, may jogging path, kompleto. Ibig sabihin gusto mo iangat yung standard ng pamumuhay ng mga tao. Dissenting bahay, dissenting pamumuhay. Hindi siya mansyon. Yeah. Pero kung sarili mo, ikaw may-ari. Ngayon, yung 150,000 na yan eh. Now, they can easily sell it at 550. Ito yung naipon mo eh. Without your knowing it, yung hinuhulog mo buwan-buwan na para ka lang umuupa, kung minsan mas mura pa nga sa upa. In the end, ito yung naipon mo. Ito yung napundar mo. As a businessman, sir, bakit nyo naisip na mag-venture, na pasukin yung ganitong klaseng project? Alam mo, ang laki ng population natin, Harvey. Sa laki ng population natin, yung ating housing needs, malaki pang shortage. The only problem has always been the affordability. Marami naman sa atin may gustong magkabahay. Hindi lang kaya. Now, when you talk of the traditional developer, yung mga malalaking developer dati, anong focus nila? They're more focused in supplying the needs of the upper class. Those who can afford. Yeah. Those who can buy a big tract of land, magtatayo sila ng sarili nilang mansyon, hindi yun ang focus ko eh. You may be talking of 1 or 2% of the whole population for that market. 90% ng market natin, ito yung ordinaryong tao. Middle class to lower middle class. Sabi na natin, nasa low class. Pero ito yung nangangailangan ng tulong eh. And luckily, the last 6 years, we've seen the changes through Pag-ibig Fund. In-introduce ni Vice President Kabayan, Noli de Castro, yung pagbaba ng interest rate. Kung maalala nyo, ang hinuhulog niyong monthly amortization sa Pag-ibig loan, halos 80% doon, 90% doon. Interest eh. Yung 30 years term, karamihan doon interest eh. So, yung ibinaba yung interest rate, ang laki na naging impact sa affordability nung bibili. Kung dati, ang monthly mo nasa 10,000, kumikita ka lang ng 15,000, di mo kaya. Pero because of the lowering of interest rate, yung dating 10,000, ngayon, hulog mo, nasa 5,000 na lang. That makes it very affordable. Sir, balikan natin nung nag-uumpisa ka. That was year 94, I think. 1994. How was the market then? It was really tough. Tough Alam in mo, a way. Yan yung start ng economic crisis eh, yung Asian crisis. Yes. That was the peak, 94, tapos yan, sumasadsad na. By 97, sumabog na yan eh. Luckily, I did not go to this speculative market. Ito yung mga high-rise condominium, sabay-sabay tinatayon, maglo-loans, makikita mo, sold out na raw. Tapos, next month, meron na may isang building ilo-loans, sold out na raw. Eh, makikita mo mga mukhang bumibili, yun din mga yun. Kako, ito, hindi totoong market to, speculator to. When you say speculator, ito yung mga Meron pang down payment, bibilin lang yan, hoping to resell it when the price goes up. Walang pinag-iba sa nangyari ngayon sa Amerika, itong housing crisis ngayon sa Amerika. So, ang tao bumibili, hindi dahil kailangan niya. Bumibili siya dahil inaasahan niya may bebenta niya mas mataas na presyo in the future. Ito yung speculative bubble. I'm not into this market. Ako yung hinahanap ko, yung totoong merkado. Yung taong bibili dahil wala siyang bahay or meron siyang pinaghahandaan para sa anak niya na sila ang titira. Hindi dahil may bebenta niya for a profit. Anong pumasok sa isip mo? Bakit pinasok mo to? Hindi ka ba natakot? Hindi ka ba nagdalawang isip na pasukin yung ganyang klaseng venture? Alam mo, sabi ko nga sa'yo, nung pumasok ako, ang gusto ko lang naman mabigyan ng bahay yung mga empleyado ko eh. Hanggang sa lumaki ng lumaki. Marami nag-offer ng properties diyan sa tabi. Marami nag-i-inquire kung pwede pa silang makabili. So, ito nga yung time na pumasok ako. Ito rin yung time na medyo nagkakahirapan na rin ng funding para sa housing loan, sa Pag-ibig. Medyo nadidelay na yung aming releases. So, talagang it was a tough time to enter into that market. Di ba Pwede risky? natin sabihin survivor ako. Di ba risky? Oh, yes. But in Yung any move. business, there's risk. Basta calculated risk. That's taken. Yeah. Eh, kahit naman itong ginagawa ko, it's a risk. Bubuhos ako ng napakalaking investment
Lalagay ko na lahat ng amenities even before I start selling. It's a big risk. Before I even start selling, I would have invested already 1 billion in this project dito sa Mabalacat. Or did you see something na hindi nakita ng iba? I think so. Ano yun, sir? I know the market. I can feel the market. And yung Because primary- galing ako ron eh. And yung primary target na sinasabi mo, alin to? Ano Ito yung... yung real people. To qualify it, and yung sinasabi mong primary target na 90% ng population natin, to qualify it, para maintindihan ng mga tagapanood natin, in terms of income, family income. That's why we have so many level. Like our Severa, we're Yes. catering to the lower to middle income. Ito yung income ranging from 15, 20,000 a month, all the way to 100. As a family. As a family As a income. family. Now, we're even coming up with another product. We're calling it Samira. Ito yung para sa mas mababa pa. People earning from 12 to 15,000 can already afford to buy their own house and lot. Through Pag-ibig, of course. Ano yung mga strategies na in-implement mo para ma-overcome yung mga challenges na ganito? Alam mo, sometimes it's so simple. Natatawa na lang ako. Give people what they want. Okay? Go for the market that is really there, not the speculative one. Yeah. Ano yung nakikita mong ordinaryong buhay ng isang ordinaryong pamilya? Nangungupahan siya, ang anak niya, pinag-aaral niya, sumasakay sila, public transport, yung pamasahe ng mga bata. So, yung bahay niya, tsaka yung layo ng trabaho niya, magkano ginagastos niya sa transportation. Kwentahin mo lahat yan. And then you see a typical low-cost housing project. Nasaan siya? Nandun siya sa eskinita na napakalayo. Pagkatapos yung dadaanan mo, makikita mo, puro mga nakahubad na taong naglalasingan sa tabi-tabi. Hindi ito yung klase ng environment na gusto mong lumaki yung anak mo. So, I want to change all of this. Kabalen, ako mama ko, adyang manyaman pisasabyan, mag-break tamo pa. Mibalik kayong saludo, ipamamugay kayong kaya kong tagumpe. Kaya natin ang pinggaling ay tuklasin, ating linangin at pagyamanin. Agyuta mo'y ni panigobran ta'y tagipan. Ako ikaw, itamo nga, minawanan. May peldo kay Kongan po. At syuta mo ngayon ni Kenny Severa Mabalacat. Igmetong ka rin projects na ning Globe Asiatic at kaya betayang karelang President and CEO na yung Mr. Delphin Lee. Zoom in tayo sa Severa. Ano ang concept nito? Community. Community. I want to develop an ideal community. Ano ang meron sa community? May school, may simbahan, pati gobyerno, pati munisipyo ng Mabalacat, nilagay ko na rin dito. Dinonate ko na rin sa kanila. I want to bring the government, the church, the education, the home, all in one package. So hindi mo na kailangan Pati lumabas. amusement park, Meron na rin. at palengke, at grocery, at commercial stalls. Andito Kumpleto. na lahat. At terminal for transportation. But most of all, hindi naman yung structure ang importante rito eh. Yung you develop
the relationship, the community bonding. You give them new hope. You try to elevate their pride. Yung kanilang pagpapahalaga sa sarili. Yes. And then you see their children grow up to be good citizens. Yan ang kinabukasan natin. If I can do this here in Pampanga, I want to repeat this all over the country. So meron kami Severo Calapan. We want to have a Severo in Bacolod. We're now shopping for an area in Davao. Maybe hopefully in Cebu, in Cagayan de Oro. We want to spread this concept of community building all over the country. Now, if I can duplicate this 5, 10, 20 times over the country, over the whole country, imagine mo kung ano mangyayari sa future generation natin. Kung lahat ng bata natin lalaking edukado, lalaking magalang, lalaking matino, maiiwasan natin lahat yung mga masasamang barkada at bisyo. Hindi ba 20 years from now, magiging maganda Pilipinas? Magiging maganda ating bayan? Everything must start somewhere. We start from the family. Then we start from the community. Then later on, the whole country. Let's talk about Globe Asiatic as a business, no? Ano ang difference nito sa ibang developers? Simple lang. Sabihin na natin parehong bahay na itinatayo namin. Parehong bahay na binibenta natin. Even the pricing. Sabihin na natin pareho. Pero ako, dinadagdagan ko yung lahat ng pangangailangan ng isang ordinaryong pamilya. Like, I will put in, let's say, a church. I will now donate a school. I-donate ko to sa DepEd. But not only that, I will bring in now ABS Foundation to manage that school. Although it's a public school, I want to make sure yung standard of education niya kasing taas o mahigit pa sa isang private school. So you, as a parent, may anak ka nag-aaral sa private school, yung natipid mong tuition fee, yung natipid mong pamasahin ng bata, pwede mo na ipambayad ng bahay. Plus, foremost of that is, I want to develop the community. Yeah. Dito nag-uumpisa yung pag-uugali natin mga Pinoy. Kung maganda ang community building, ang mga magkakapit-bahay, magaganda ugali, disiplinado, even the teachers of that school is part of the member of the community. May guidance. Ang bata, hindi lalaking luko-luko dahil ang mga kaklase niya, mga anak din ng mga kapitbahay nila. So, nakikita mo, sino mga barkada niyan? Meron ba nahaluan ng mga loko dyan? O may mga addict pa dyan? This is what we're saying. If we build the community, you build a nation. Ikaw, galing ka sa trabaho, uuwi ka sa bahay, kampante ka, relax ka. Alam mo safe ang pamilya mo. Alam mo maganda itong komunidad mo. Ay, nagpapalitan pa nga ng ulam yung mga magkakapitbahay. This is the kind of relationship, the kind of community I want to build. Ano ang nakita mo sa Pampanga? Bakit mo dito binuhos yung kayamanan mo? Actually, marami kaming projects sa Metro Manila. We are also into high-rise building. We are now building the highest building along EDSA. Sa yung aming GA Sky Suites. We have 2 twin towers sa GA Tower, 1 and 2 sa Boni Avenue. Meron din kami mga ibang housing projects sa Rizal. Yung bahay ni Kuya, yung Pinoy Big Brother House. Yes. That's actually our project. Nasa St. Monique. Meron din kami mga MRB, mga medium-rise building, mga low-cost na condominium, na high-rise, na medium-rise. But, masaya ako dito sa Pampanga eh. Simply because may mahal akong Kapampangan eh. Ganon. So, on weekends, dito ako nagpupunta. Akala ng iba, nagtatrabaho ako eh. Nagbabakasyon lang ako. Kaklaro ko lang, may mahal kang Kapampangan o mahal mo ang Kapampangan? Pareho. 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 Sir, describe mo nga yung Kapampangan, yung mga Kapampangans. Unang-una, malambing. Magaling manamit. Kahit walang pera sa bulsa yan, hindi mo mahalata. Social ang dating. Social and yeah. They know how to carry themselves. And the most important thing, they are very, very sociable. Makaharap mo minsan, akala mo matagal mo na kaibigan. They can express themselves freely, walang inhibitions, magaang dalhin.
Masaya silang kausap. Well, as a culture, gustong-gusto ko yung culture ng Kapampangan. Parang napakagaang dalhin. So, nabighani ka. Magaganda sila eh. Totoo lang, pare. Alam naman natin lang, pag sinabi mo Kapampangan, maganda sila. Kahit sa Manila, pag meron ka nakita babaeng naglalakad, Kapampangan siguro yan. Kaya sa pananamit nila, how they carry themselves, iba. Sige, baka kung saan pa tayo mapunta yung usapan natin. Anyway, balik tayo. Kanina pag-usapan natin yung sitwasyon ng merkado nung nag-uumpisa ka. Yeah. So, how's the market right now? Right now, I don't want to say this, pero alam mo, dadami kalaban eh. The market is just starting. It has always been there. Nakakatawa lang, some developers, most of them don't even see it. Yes. Now, I'm just showing them, ito yung merkado. Dito dapat ang focus natin. Now, what is important is now we deliver what the market wants. Ano ba ang kailangan natin? Ano ba ang kailangan ng ating homeowners? Huwag na tayo magtipid. Hindi na pwede yung style nyo dati. Yung style na gagawa ka lang ng gate, tapos ang binibenta mo, brochure. Tapos ang gagamitin mong pang-develop, yung pera ng buyer. Style ho niyan, bulok na. Kung hindi ka rin lang mamumuhunan, huwag ka na pumasok dito sa negosyo to. Ano ang meron ng Severa o ang mga projects ng Globe Asiatic na wala ang iba? Puso. Puso. Yes. Basically, it boils down to heart. Yeah. I come here every week. I meet my buyers. I talk to them. I see anong problema. But most of all, I want to see their smiling faces. Nakikita ko yung mga bata pag lumalabas sa school. Nakikita ko masaya sila. Pati principal namin dito sa school, yung mga teachers, nakakausap ko, yung mga homeowners ko. Do you think I would face my homeowners kung sa palagay ko, basura yung binibenta ko? Lahat ng reklamo nakakarating sa akin. Ikaw malaya na nakakalapit sa'yo, kitang-kita dito na yung mga Yung tao. reklamong reasonable. Meron naman talaga tayong mga buyer na talagang sobra na eh. Pero isa lang ang rule sa mga empleyado ko, lalo na sa aking property management. I don't care kung anong reklamo as long as you immediately attend to it. Kung may base ang reklamo, you make sure you act on it immediately. Kung wala naman basehan, explain nyo kung bakit hindi pwede. But what is important, inaksyonan nyo. Pinansin nyo yung reklamo. Ano ba yung mga factors na kailangan ko i-consider bago ako bumili ng bahay? Harvey, number one, budget mo. Anong kaya mo? Lagi ko sinasabi sa ating mga kababayan, huwag kayong umakap ng posteng hindi nyo kaya. Aakapin mo yung hindi mo kaya. Baka bandang huli, bumitaw ka. Okay, as a rule of thumb, whatever is your family income, let's say, mag-asawa kayo nagtatrabaho, you must not spend more than 30% of that for housing. Kung kumikita ka ng 20 mil, siguro ang dapat pambayad mo sa bahay, 6,000. 30%. Yun lang. So, wag kang lalampas doon. Ngayon, aside from that, isa pang factor dyan, kung ikaw ay nangungupahan at kaya mo naman bumili for the same amount or a little bit more, doon ka na sa bumili. Kasi kung makakautang ka naman, let's say, sa Pag-ibig Fund, ang Pag-ibig Fund, fix yung binabayaran mo. Over 30 years, maaaring nagbabayad ka ng 6,000 ngayon. 10 years from now, 6,000 pa rin ako, ikaw malamang 10 mil na yung binabayad mo sa rental kung nangungupahan ka. Plus, yung binili kong bahay ngayon na 750,000, 10 years from now, mahigit sa million yan. For sure. Maibebenta ko. So, kung ano man yung inihulog ko buwan-buwan, at the end of the day, akin yan. Yes. Kung ikaw ay nangungupahan, tapon lahat yan. Why will I invest in real estate? I will not advise you to invest in real estate. I am telling you to buy for your use. To buy for your family. We are in fact discouraging speculators. I don't want that market. Yes. Sa Severa Bacolor nga namin, ang binabantayan namin hindi yung problema ko, yung walang bumili. Hindi. Ang problema ko, yung isang taong bibili 10 unit, baka i-resell niya. Yun ang problema namin. Yun ang binabantayan namin.
Yung sumobra ang dami ng binibili dahil nag-speculate siya. Pero kung sabihin niya, bibili niya to dahil 4 ang anak niya in the future, okay lang. Pero yung sabihin mo, bibili niya 10, 20 dahil gusto niya i-resell. May Koreano nga lumalapit sa akin doon sa Bacolod. I want to buy 20 units. Then, I will rent it out to Filipinos. I said, you take your money, you go back. I'll sell this directly to the Filipinos. They need it more. Kung mayroon akong pera, kailan ang best time na bumili ako? Now. Yesterday. Yesterday ba? Yesterday. Bakit tingin mo ba bababa ang presyo nitong mga bahay na to? Tingin mo ba bababa pa ang cost ng materyales? We have seen history. Maaaring may up and down, pero in the end, ang trend niyang pataas eh. Yung ang binenta namin na 150,000 na bahay no na socialized, now 550. Etong 750,000 na bahay ngayon, for sure, after 5 years, may get 1 million na. But more than that, hindi yung halaga. Yung security na meron ka na sarili mong pamamahay. Ano ba yung mga paraan para magkabahay? Ano ba yung mga options, mga schemes na pwede natin pasukan para kung gusto kong magkabahay na? Well, kung ikaw let's say, bagong pamilya, you're a young man, you have a new family, start-up family tawag namin. Itong bagay na bagay. Actually, itong Severa are actually catering to start-up families at yung mga pa-retire na. So, for a start-up family, meron kang 2 anak, maliliit, dito ka na bumili. Ang iyong monthly amortization sa Pag-ibig naka-fix. You're looking at 5,008. Ang sweldo naman natin, over years naman tumataas yan eh. 5,008 for 30 years. For 30 years. Magkano down payment? 80,000. That covers your miscellaneous fees. Like yung mga transfer cost ng title. At yung title, nasa pangalan mo na. Now, ang point dito, yung 5,800 mo, binabayaran mo, para ka lang nangungupahan, di ba? Pero, yung tuition fee ng anak mo, starting from grade 1, all the way to high school 4th year, safe ka na. Wala kang babayaran tuition fee. Andyan lang sa tabing bahay mo, lalakarin mo lang, safe pa yung anak mo, hindi ka kakaba-kaba, baka maaksidente sa daan. Yung natipid mo sa tuition fee, pwede mo na idagdag sa panghulog ng bahay. At the end of the year, let's say at the end of their school year, nakatapos sila ng high school, you think, kailangan mo na ng mas malaking bahay? Ibenta mo yung bahay mo. I can assure you, mas malaki pa halaga nun sa halagang binili mo. Ng house and lot dito sa Severa, Mabalacat. 750 ang loan, 830 ang full selling price, so you're looking at 80,000. Yun lang. Yun lang ang price range. Meron kami townhouse B, 750,000 na full price. Kung may salary deduction, let's say, ng kumpanya, wala ka na nga babayaran down payment. Kung meron akong sapat na pera para makabili ng bahay, ano may papayo mo sa akin? Magbayad ba ako ng cash? Yes. O i-loan ko pa rin to? Alam mo, ibayad mo na ng cash kung wala ka rin namang paggagamitan. I mean, if you're not a businessman at wala ka naman negosyong paggagamitan ng pera mo, ibayad mo na ng cash. Hindi mo alam kasi kung ano mangyayari. Kung may utang ka, there's always the fear na baka maaksidente tayo, baka mawalan tayo ng kita, magiging problema pa yung babayaran mong utang. Kung may cash ka na rin lang dyan, ibayad mo na. Mamaya din yung cash mo, ma-invest mo pa kung saan ang mga scam dyan. Pay it off, worry-free. You have the title in your name, itago mo na, at huwag mo na isanlayan. Manyaman yung pisasabihan tamo, pero adya makanyan, mag-break time pa, kayo mama ko. Kayong kabalik tamo, kilalanan tayo pa yung Mr. Delfin Lee. Karakaldaring manaya kaya ka bro, burida ka na nakit. Wapen, koy. Di Uncle Dan ang po di Auntie Nena, excited langan. Pero lalo ni lola mo, panayan ang kukutang ng kapilang kamuli. Talaga po? Excited na ako ring akit ko lang. Pero malyari pong dumalan ko pa ka lolo. Birthday na po ngayon, eh. Awa, sige.
with amenities at par with international standards, you would want to visit your loved ones more often. Sampaio de San Fernando, keeping family traditions alive. Ating linangin at pagyamanin. Kita mo'y ni anigong rantay tagipan. Ako ika, itamo nga ginawa na. Di ba balik ka pa rin sa Ludo, yung pamamugay kang kaya kong tagumpe. Kaya tayo pa rin ni Mr. Delphine Lee ng Globe Asiatic. Kung tatanungin ba kita ng mga personal questions, sasagutin mo. Oo ba? What do you like to eat? Anything. Lalo na yung mga pagkain Kapampangan. Pero alam mo naman, Harvey, pagdating mo sa edad namin, marami nang bawal. May Friendster account ka ba? Computer illiterate ako, maniwala ko. Hindi ako marunong magbukas ng computer. Anyway, nagsha-shopping ka ba? Trabaho ng asawa ko eh. Hindi mag-shopping. Para sa'yo? Wala akong oras eh. Perfectionist ka ba? I'm result-oriented. As a boss, as a manager, I sino care si for Delphine? my staff. I care for my people. Alam nilang lahat yan.
I have right now under my employ no less than 500 people. Ito yung mga regular ko. They know one thing. Pag sila may problema, they can come directly to me. Pag may problema, andyan ako. Pag may nang ape, titiyakin ko sa inyo, ako kalaban nyo. Wow. Hindi ko papayagan apihin ang aking empleyado. Bihira sa tao ko nagre-resign. Parang isang pamilya kami. Pero kung magalit ako, brutal din. Hindi, I do not mince word. Talagang diretsahan ako kung magsalita. After that, aakbayan na kita. Kalimutan mo. Ano nagpapagalit kay Delphine Lee? Pag may inasahan akong gagawin mo at hindi mo ginawa, I don't need to tell you what you must do. Alam mo yun. Dahil kung ikaw may malasakit sa kumpanya, gagawin mo yun without my telling you. I will not be behind your shoulder, looking over your shoulder kung anong ginagawa mo. Hindi kita babantayan. I look at the result. Kung ang tao mo may malasakit sa kumpanya, kahit hating gabi gagawin niya yun. Kahit magdamagan para lang matapos niya yun, dapat tapusin. And that's the culture in our company. Huwag mo akong bulahin. Binobola mo pa lang, alam ko na eh. Gusto ko makita resulta. At gusto ko makita yung malasakit. Because ganun din naman ako sa inyo. May malasakit ako sa mga tao. At gusto ko lahat sila umangat. Ano ang isang bagay na palagay mo ikagugulat ng mga tao pag nalaman nila tungkol sa'yo? Laking hirap din ako. Kaya ako po gustong makitang umangat ang buhay ng mga Pinoy. Galing din ako sa babae. Huwag niyo isipin na pinanganak ako mayaman. Hindi po. Nung ako nasa elementary, kami nakatira sa apartment. Hindi nga magandang apartment eh. Apartment na nasa looban eh. Kaya laking looban ako eh. So nakita ko yung klase ng community. At yun na nag-umpisa nagbigay sa akin ng misyon na sana mabago ko tong community na to. Yung mga nakakasama ko doon, lumaki ako, umasenso, sila, ganun pa rin. Yung anak nila, ganun pa rin. At yung magiging apo nila, ganun pa rin. Parang bandage yan eh. Hindi na sila nakawala. Since wala silang nakikitang mas maganda, kontento na sila sa ganung buhay eh. Pansinin niyo kung totoo, kung ikaw nasanay kang wala kang pera, okay lang sa'yo wala kang pera. Magkaroon ka ng konti, hahanapin mo good time. Makikipag-inuman ka na. Pero kung ikaw ay natuto ka na at nagkaroon ka ng konting savings, mas makunat ka kaysa dati. Mas masinop ka. At mas lumalaki ang ambisyon mo. Dahil gusto mo ngayon umangat. Gusto mong umasenso. Ang iisipin mo yung kinabukasan ng anak mo. Gusto mo makita yung anak mo lumaki ng mas maganda estado. Lahat tayo, yun ang ambisyon. Bihira lang ang nabibigyan ng oportunidad. Wala pa ba nagtatanong kung may balak kang tumakbo sa politika? Marami na. Marami na. Marami nang chismis dyan. Tatakbo daw ako eh. Oo, tatakbo ako. Diyan sa oval namin. Meron kami dyan. Bakit ba laging kailangan haluan ng politika? Alam mo, sa isang banda, sasabi ko sa ng diretsahan, sa ating mga Pinoy, ang pumapatay sa bansa natin, politika. Kung sana'y pagbabawal ng election for the next 20 years, sigurado asenso tayo. Kung ako'y tumakbo sa politika, mababaliwala lahat itong mga sinasabi ko. Mababaliwala. At hindi mo naman kailangan maging politiko para makatulong sa tao. Tama? Let's talk about Delphine Lee as a family man. No matter what I'm doing, even gaano pa karami negosyo ko sa labas, pag pasok ko ng bahay ko, bawal na sa amin, sa mga tao ko tumawag sa akin sa bahay. They know that. Galit ako pag tinatawagan ako sa bahay. Gusto ko, ang focus ko, nasa pamilya na. Nasa bata, nasa asawa. Dapat talaga quality time sa pamilya. Ano ang legacy yung gusto mo maiwan? For my children, isa lang ang rule. Make sure you treat everybody fairly. Gusto kong matuto kayong tumayo sa sarili niyo. Kung ano man ang kaya kong iiwan sa kanila, ay yun eh, parang pundasyon. Pero paano nilang palalaguin yan? Sa sarili nilang pagod. At number 1 dito, matuto kayong makipagkapwa-tao. Kaya kahit sa mga anak ko, bawal sa kanila magmura, bawal sa kanila manigaw, kahit sa mga kasama namin sa bahay, po, lagi ang sagot mo. Kung ano man sila, tratuhin mo ng may galang at may respeto.
Yun lang. The rest, bahala ka kung anong gusto mong gawin. Ano yung idea mo para makapag-relax? Ito. So, Ito relaxation na rin. Oo. Para- As I've been telling you guys, hindi trabaho sa akin to. So, ito lang ginagawa ko pag weekends. Ito yung bakasyon ko. Do you ever get tired? No, I enjoy what I'm doing. Kala di ba nagtatrabaho ko rito sa Pampanga? Di ho, nagbabakasyon lang ako. What's the usual schedule of Delphine Lee? What time do you sleep? I'm late. Alam mo, Harvey, when you're at my age, you don't need 8 hours sleep anymore. Eh, natutulog ako mga 12. Gigising ako mga 5:30, 6. Alas 7, nasa office na ako. Working. Working. Pag alas 12 ng tanghali, ayoko na magtrabaho. So, ano yung ginagawa mo? Tuliro na ako noon. Ha? So, 12 o'clock onwards, ano yung ginagawa ni After Delphine? lunch, After lunch. inaalagaan ko na lang yung asawa ko. Parang napakasarap naman ng gano'ng. Kaya katamang pa magbalik. Kilalanan tayo pa Mr. Delphine Lee. Kenny King, saludo. Yung pamamugay kay Kekong Tagumpe. Ilan lang units din Kenny Cepera? 6,000. They're looking at mga 6,000 units. Okay? And then we have three kinds of buyers. Cash, pag-ibig, or in-house financing. Usually, ang mukha sa in-house financing, yung mga nasa abroad. Nasa US, nasa Canada, na wala masyadong requirements. And ito, ang cut-off nila sa age is 65 years old. So 65, kung say you're 30, qualified ka pa sa 30 years. Okay, okay. Now, if you're 50, pwede ka pa sa 15 years. Pero ang pag-ibig naman kasi is pre-approved. Ang kailangan lang natin may source of income ka. Mas maganda Okay. if you're formally employed Yes. or self-employed, yung mga ganun. Para maging sales agent ka, anong mga requirements? Requirements, 2 valid IDs, cedula, and pictures. So mag-a-apply ka dito, tapos iti-train niyo siya, gano'n? Yes. Ang maganda sa Severa, hindi siya mahirap i-market. Since kompleto na lahat, we have, the municipal hall, the commercial, the church, the school, wet and dry market, at supermarket. So, Alam, hindi siya complete kompleto na community siya. na. Walkable community yan. Natin, Talagang desidido na ako, kaya hindi na ako tuknak. Pero dapat makapisali ko pa dyan itong mong unit. Matati kong pag-down. Thank you so much. Thank you for your time. Saktong-sakto ating walk-in client ngayon. Subukan ko nung makapisali kong metong unit. Kaya hindi kayong ako na mo. Sir, interesado ka kayong nanong unit? Yes, sir. Interesado ka ng Unit A. Bakit townhouse A na? Mga nano kung makapag-avail. Yung townhouse A tamo, yung total selling price is 830,000. So yung equity na nita is 80,000. 80,000. At igatang reservation fee na 20,000 pero kaya bene kayo ng 80,000. At ang balance sa 60,000, payable ya pa within 6 months. 6 months. Zero interest, sir. Oo, Zero interest. Zero interest yun. Okay. Ating ka bang option na ano, ipalumya ba kayong bangko or kayong pag-ibig? Bring yung balog yung pag-ibig eh. Since okay. member na akong pag-ibig, magkano yung pwedeng pinakamababang monthly ko? Entitled na ka kayong loan din eh. Yes, sir. Ating katang option in long-term time is 30 years. 30 years. Okay. Uwa. So, bali, yung monthly amortization mo kanta is 5,688. Opo. Makantaya mo kala, team. Kayang-kaya ng bulsa, na. Kaya ba't? Kaya tang 5,688 kaya benitang contribution mo kayong pag-ibig na 150 kay ba't? Kaya benitang MRI ang po itang fire insurance na for 30 years. So, Nanong laring requirement, sir, para makapag-avail ko? since pag-ibig member na ka man and employed ka na, sir, Yes, sir. Employed. yung kailangan mo, primary requirements na mo, 2 copies of the following. At nga dapat ay birth certificate mo, 2 valid IDs with picture and signature, Yes, sir. latest proof of billing, bata kita itang address mo, kay ba't seto lang yan, yung banungay ni. Nung married ka, pati kayong spouse mo. Okay. Kay ba't PIN, ang po ang SSS. Okay, I think ko ata. Nung employed ka, sir, employment certificate, ang po ang payslip for the last 3 months. Okay. Yan. Pwede lang to follow, sir, na? Oo, pwede lang to follow din. Okay. Pwede ko man yan, copy, sir. Ay, sir, kaya kayo na yun eh. Mas masanding nung ating ko pang kahit ang... Brochures na. Brochures, Sige, sir, okay. di na kayo. Pero kaya kayo na yun eh, while
Makapag-update ko bukas. While panigaralan me, kay batawsan nyo ko, sir. Okay, sige. Banganta Okay, process thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Yeah, muna na. Len mo na, kasagli mo lang maging sales agent. Nung agyo ko, agyo mo naman. Ako na mo! Kaya natin ang pinggaling ay tuklasin, ating linangin at pagyamanin. Agyuta mo'y ni panigobran tayong tagipan. Ako ika, itamo nga, ginawa na. May babalik ya po yung saludo. Yung pamamugay kaya akong tagumpay. Kaya ba tayo pa rin ni Mr. Delphine Lee? What drives you to excel, to do all these things? Alam mo, I'm just doing what I want to do. Simple lang kung masaya ka sa ginagawa mo, kumikita ka naman, and you know that you're doing something for other people to benefit, why not? Anong inspirasyon mo? Maaari maging corny, pero when I travel abroad, I see the kind of life they have. Kahit ordinaryong tao ron, disente pamumuhay. I want that to happen here in our country. Kahit ordinaryong empleyado, you provide them with this kind of housing, with this kind of community, with the kind of facilities we have here. Feeling proud yung tao. Hindi siya feeling na maliit siya. Tumaangat pati ang kanyang dignidad, pati ang kanyang pangarap sa buhay. Nag-umpisa kami sa Severa, Bacolor. One year after, may Severa, Mabalacat. Another year, ito na yung Samira, sa may Sapalibutan. And then we're putting up courtyard. Pag-usapan natin yung courtyard. If you know Balibago, kung nakikita mo dati yung Elite Theater, katabi ng Gianni Supermart, inupahan namin yung lupang yun sa mga Tang Brothers. Yeah. So, giniba namin yung Elite Theater and we're putting up a place called Courtyard. Ito, may mga stalls, gimmickan. So, we would be inviting yung mga gusto magtayo ng restaurant, bars, KTV. Tapos, pang simpleng salita, a one-stop shop for entertainment. Meron kami stage dyan. So, on weekends, Fridays and Saturdays, we'll be inviting big names, big artists to perform. Live band, alay mo. So, ito yung sinasabi kong I'm trying to encourage Pinoy to be entrepreneurs. Kung ikaw magtatayo ka ng isang restaurant at sarili mong lupa o umuupa ka ng lupa, magtatayo ka pa ng building mo, by the time na makapag-operate ka, you would have sunk in easily 5 to 10 million. Dito, with a space, maybe you spend for capitalization 500,000 para pagandahin yung loob. As long as you have an idea, anong gagawin mo, kung bar, kanya-kanya kayong team, kanya-kanya kayong concept, may bar pang bata, may bar pang matanda, and we will help you promote this because we will be doing the marketing. We will be bringing in crowds, even from Manila. We'll be bringing in a lot of artists para lang magkaroon ng buhay dyan. Hindi lang gabi, pati sa araw. Let's say, restaurant, meron kang idea, meron akong specialty.
Ito, gusto ko itong iserve. So, things that you can do. At magkano investment? $500,000? Then, magkano overhead mo? Minimal. So, hindi masyadong mabigat eh. Para kumita ka, ang break-even point mo mababa lang. Ang investment mo maliit lang. And then, may katulong ka. Kapag nadala namin ng crowd dyan, o kumain sa restaurant ni ganito, o gustong magkape dyan sa lugar mo, o mamaya magbabar na siya doon sa isa, o pag nagsawa siya sa bar, pupunta siya doon sa KTV. I mean, nagmi-mix yung crowd, dumadami ang market mo. This is what we're trying to develop. For Filipino to become entrepreneurs. Behind the scene, behind all these things that we're doing, all these projects, kung papansinin yung maigi, meron ho akong gustong i-deliver dito eh. Gusto ko ang Pinoy, lalo na yung mga ordinaryong pamilya, matuto tayo maging negosyante. Kahit maliit ang negosyo lang, matuto tayo maging entrepreneurs. If you look at Taiwan, Singapore, Hong Kong, tingin nyo ba mga Chinese, pinanganak lahat ng mayaman? Hindi ho eh. Dahil sila, basic sa kanila, yung pagiging business-minded. Ang Pinoy, anong culture natin? Maliit ka pa lang, gusto ko maging doktor. Paglaki ko, gusto ko maging abogado. Kaya sangkater ba ating politiko eh. Di ba? Gusto ko maging engineer. But we want to be professionals. Professional ka, empleyado ka. The point is, everybody starts as a small businessman. Kung mababago natin yung pag-iisip at pag-uugali natin, yung ating culture, let's all become entrepreneurs. Imbis na ako naging empleyado, ako ngayon ang mag-i-employ. Imbis na isang tao na maghahanap ng trabaho, ako ngayon magbibigay ng trabaho sa 10 tao with a small business. Kaya kung mapapansin niyo, may tinatayo kami in the courtyard diyan sa Balibago. Yes. Gusto namin itong mga maliliit na may idea, merong konting puhunan, at merong focus sa kanyang negosyo. Magkaroon ng chance maging negosyante. At kami ang tutulong sa inyo, kami magpo-promote ng lugar na yan, kami ang magpo-post na marketing niya. Even our staff here, sabi ko nga sa mga empleyado ko, kung sweldo nyo lang, kahit anong bigay ko sa inyong sweldo, wala kayong may ipon. Pero let's say, meron tayong nakitang supplier dyan, o may kilala kang supplier, alam mong kailangan natin. I-refer mo sa akin. Kung bibigyan ka ba ng commission why not? Kikita ka on the site. I have nothing against it. Gusto ko matuto kayong maghanap buhay over and above yung sa kinikita nyo sa inyong sweldo. Let's all become businessmen. Kahit maliit na pwesto dyan sa palengke, bakit tingin mo may commercial area kami, may wet and dry market kami? Aside doon sa facilities na ibinibigay natin sa homeowners, tinuturuan din namin yung mga homeowners namin na maging negosyante. Kung ikaw lang naghahanap buhay sa pamilya, imagine mo kung merong isang tutulong ngayon, yung asawa mo merong alam sa negosyo, meron siyang maliit na negosyo kanyang pinagkakaabalahan. Extra income yan. Pangalawa, hindi ka bubusitin araw-araw dyan. Busy siya eh. Di ba? On a final note, tips, advice sa mga Kapampangans na na-inspire mo? Hindi ka yayaman kung empleyado ka lang. Kahit magkano ang sweldo mo, laging kulang. Kung makapagtipid ka man, maiipon mo, kunti lang. If you want to be rich, you want to grow, I entice you, be an entrepreneur. Put up a business of your own. Hindi mo kaya mag-isa? Look for a partner. But start something, even if it is small. Lahat naman yan nag-uumpisa sa maliit. Sila Lucio Tan, sila Go Kong Wei, sila Henry C. Nag-umpisa lahat yan maliliit. But try to be a businessman. For once, you have to change your mindset. Hindi ka yayaman kung empleyado ka lang. Be your own boss. Saludo ako sa pananagumpay mo, sa patuloy na pag-inspire at pagtulong mo sa mga tao naghahanap ng inspirasyon at pag-asa. Ini-invite naman kita na saluduhan natin ang ating mga
trabahador na Kapampangan at mga nanonood sa atin. Ini po ing saludo mi para kay kayo. Thank you, sir. Thank you so much. Thank you. Ito na naman obra at talapag-obra yung kaya katamong ngay Alben. Sana may glapon niyang inspirasyon ng pong pag-asa karang kaya katamong talapanalbe. At sana magindalan iti bami bagwa ken pami bebe. Paneta ang pong pakatandanan na nanumaning sobra igit pa ken dapat makakarok yung kaya katamong pamikakatawan ang pong kapiyayan. Kapanenayan, kapibabatan, ang pong kasipagan, yaning susi keng tagumpe ang pong kasaklalan. Ako po, Harvey, Mr. Trabaho, Kiwa, ing kaya tabeyo, ing kaya gapeyo, ing kaya duwangan nyo, keng pamaninton inspirasyon ang pong pag-asa, karang kaya katamong talapag-obra, hangga keng tuto kita mong pamikatagon. Ini po, ing saludo, ing pamamuge, keng kaya kong tagumpe. Mag-obra tana, gunyat na ka! Masanding nga gabon mamungalang dakalan Mengaring taong masanding pinubluban Ng amano kaldang pakiramdaman Kipanahon, tamong kasalukuyan Indulabwat, lingap kayang anyara kayang kamatay no potang dead dutong ikwata na lang agis ano indahit malat alanan ni metong asan pa magbayo kapilan tapagawan niya pinipa mag-aral pakasamasan puliin kabiyas na yung maging sikan na subukan mong manyalbag binining kaya pa ba masating nga bukas pupulan daring kay nakan